peanuts. Kasi paborito ko yung mani. Ito na yung mixed vegetable ko. Hinaf-cook ko silang lahat. Ready na kain. Shoutout sa'yo, Ma'am Nelia Creasey. Nasa Indonesia siya. From Indonesia. Tim Kagapay. Team Kagapay. Ayan. Salamat lang, salamat. Welcome back to my channel. Guys, our video for today, maggagawa ako ng gado-gado or mixed vegetable salad with peanut sauce. Ito na yung peanut sauce ko, guys. Ayan. Ang tawag niyan dito sa amin is gado-gado. Ay gaganunin ko muna to, guys. Ayan. You know, this is from peanut. Sasangag muna yung peanut. Tapos, lagyan ng mga ingredients, the aromas, just like coriander seeds, capsicum or chili, tapos peanuts, gigiling yung peanut or I use this, you can use this. It depends kung ano ang taste ng ano mo. Kung gusto mo ng maanghang, pero ito hindi gaano maanghang. Tapos, magagawa, you can store this in the fridge. Open to the blocks. Or, just leave it like this. Original niyan, ganito. Pero yung sa akin, I shape it to the blocks. And then, put it in the fridge. Tapos, magagamit mo na siya anytime you need or you like to use it. Now, ayan na, medyo smooth na siya. Lagyan ko pa siya ng mainit na tubig. Yan. Para na sa peanut sauce. Tapos, yung matamis to, kasi nilagyan ko ng palm sugar. Okay, guys. Ganito yan, guys. Tapos, sandali lang. Andito na yung ito, medyo kulang pa to ng tubig. So, I'm going to add more water. Ayan. Tapos, magagamit nyo rin ito sa chicken satay. Satay. Kalodisini. In here, we call it chicken satay. Satay ayam. Or, kung sa atin is chicken skewer or barbecue. Yung chicken fillet. Ganito niya yun, guys. Tapos, maraming paggagamitan to. Pwede rin magamit ito sa tofu na prinito. Or sa cracklings. Juga sa chicharon. Magagamit din. Ayan na, guys. Hindi ito gaanong maanghang. Ayan. Ako gusto ko kasi mayroong nakakagat, nangangat-ngat-ngat na peanuts. Kasi paborito ko yung mani. Ayan, ito na yung mixed vegetable ko. So, I have here long beans, hinaf-cook. Tapos, I got here carrots, long beans, papaya de celery, spinach, apa to? Spinach or kangkong. Then I have here tauge and may sayote. You can add also katimon. What is katimon? Cucumber. Pagka ano na siya. Pagka ready na kainin. So, I'm going to set this aside, the other sauce, kasi baka madamihan. So, I'm going to set this aside. Tapos, ilalagay ko na dito yung mga vegetables. Ganon. Ganern. Ayan. Ayan. Ayan.
at saka kangkong. And then, gaganong-ganonin mo siya. Kukuha-kuha ka lang doon. Tapos, pagka yung iba hindi acidic, nilalagyan to or pinipigaan ng lemon. But I'm okay like this. Kakainan ko siya ng tofu. Or, we call it here gorengan. Yan ang kinakain nila pagka breaking the fast. Ganon guys. Ganern. Ayan. So, hindi ko yan uubusin na sauce. Na peanut sauce kasi marami yan. Ayan guys. Tapos, I'm going to put this in a plate. Sandali lang. Ayan, ilalagay ko na siya sa plate. Ganon yan ang paglagay. So, dito guys, binibili ito. Kailangan hintayin mo habang inano siya, hinahalo or kung dito inuulag. Kaya mayroon akong ganitong malaki kasi this is especially to make gado-gado or mixed vegetable salad with peanut sauce. Vegetable salad Indonesian style with peanut sauce. Ayan na guys. Tapos, meron ako ditong tofu at saka yung ukoy or we call it here gorengan. Yeah. And then, you can just dip it here, the tofu. Dip it here. Something like that. Ganun. Masarap niya guys. Sandali lang, kukuha ako ng cucumber. Ayan guys. Nilagay ko na ang aking cucumber. Nilagay ko yan dyan. At saka, kakain na tayo. Thank you for watching. Bye! Kain na tayo.